Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
Hello mga manoy, hello mga manay. Magandang araw po sa inyo. Ngayon ay araw ng linggo. Maulan na araw ng linggo. January 3. At itong araw na to ay special po sa akin sapagkat mansari po naming mag-asawa. So binabati ko po ng happy mansari ang aking lalat. Ngayon ay nandyan sa malayong lugar. Yan. Ito yung tinatawag na LDR, long distance relationship niya. Mahirap pero pag ang dalawang tao nagmamahalan at talagang nire-respeto yung bawat karapatan ng bawat isa, talagang magtatagal po yan. Ayan. Kahit napakalayo ng distansya. Ayan. Kahit malayo ang agwat din ng edad yan. Basta marunong pong magbigayan at magrespetuhan, yan. Pagtatagal po yan. Yan. Kaya yung sinasabing walang forever, meron. Hindi lang natatapat sa inyo yung tinatawag na forever. Anyway, marami po tayong shoutout ngayon. Wala po tayong bayanihan ngayon. So, simulan natin ang ating shoutout. Kumusta nga pala sa yung New Year nyo, yung Pasko nyo, yan. Malapit ng 3 Kings, ha? Sana makasalubong natin yung 3 haring mago. Okay, sabi ni Sir Neil Magsanok, Vlogger PH. Tamsak po, Kuya Hilbal. Happy New Year sa inyo po. And keep safe sa mag-ama. And maraming salamat sa minamahal naming sponsor. Shout out po sa inyo, Ma'am Julie Martinez and Mrs. Generous of Japan. Konnichiwa. And shout out po sa inyong lahat. Ay, idagdag mo na rin si Ma'am Fairy Godmother ng Italy. Yan. Kasi isa rin niya sa mga sponsor. Yan. Dagdag mo na rin si Sir Hernan Porteo. Saka si Sir Sir Vladis TV Official Vlog PGB. At syempre dagdag natin si Ma'am Heart. Yan. Okay. Sa lahat, Happy New Year sa lahat. 2021, God bless you all. Yan. Okay, maraming salamat, Sir Neil Magsanok. Next, sabi naman ni Sir Renaldo Matias, Happy New Year to all. Nice drum set ni Rian with ukulele and new speaker. Mabuhay, shout out to all. Yan. Maraming salamat po, Sir Renaldo Matias, and shout out din po sa iyo. And kumusta na lang po dyan sa inyong lugar at sa inyong buong pamilya. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Alicia Aguilar, Sir Hilbal, Happy New Year po sa ating lahat. Pa-shoutout po sa family ko. Aguilar ng San Carlos City, Pangasinan. Sa mga pamilyang Aguilar ng San Carlos City, shoutout po sa inyong lahat yan. At hello po. Yan. Mabuhay po kayong lahat and Happy New Year din na rin po sa inyo. Galing po yan kay Ma'am Alicia Aguilar. Okay. Next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, talagang natin to, suking-suki si Ma'am Patricia. Shoutout po, Sir, kay Ryan. Super taas ng voice niya. I like it, idol. Yan. Okay, maraming salamat po, Ma'am Patricia Dublin. And thank you. Shoutout din po sa inyo. God bless. Okay, next. Sabi ni Ma'am, ito talaga, hindi lang naman ito shoutout. Pero binigyan ko lang ng pansin kasi siyempre, si Ma'am Julie De La Rosa or si Ma'am Julie Martinez, siya po yung talagang suking-suki natin na sponsor na laging nandyan para kay Rian. Yeah. Okay? So, binigyan ko rin ng pagkakataon na mabasa yung kanyang comment doon sa isang post ko, yung nakakatindig balahibong boses ni Rian, yung kumanta siya ng Jesus. So, sabi ni Ma'am na Julie De La Rosa, naiyak ako Rian, ang laki ng pinagbago mo. Unang-una, mabilis ka na magbasa at magaling ka ng kumanta. Mag-aaral kang mabuti, proud na proud ako sa iyo. Yan. Proud na proud daw sa iyo ang ninang mo, Rian. Kasi ninang ni Rian si Ma'am Julie. So, inaanak na rin ni Ma'am Julie si Rian. So, proud na proud daw sa iyo ang ninang mo. Maraming salamat, Ma'am Julie, dahil kung hindi sa iyo, hindi magtutuloy-tuloy yung tutorial class ni Rian. So, maraming salamat po, Ma'am Julie Martinez ng Kuwait. Thank you. Next. Sabi na Ma'am ni Ani Villegas Ani, pang mataas ng talaga boses ni Rian, Sir Hilbal. Go lang Rian.
Pa-shoutout po kay Sir Hil, pa-shoutout po Sir Hilbal kay Trexie Espinosa ng Barangay Talipapa, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ayan. Para sa iyo, Trexie Espinosa ng Barangay Talipapa, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Shoutout sa iyo. Hello po sa inyo dyan. Lalo na kay Trixie Espinosa ng Barangay Talipapa, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Yan po, pagbati ay galing kay Ma'am Villegas Ani. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Sita Siato, Happy New Year, Sir Hilbal. Shoutout sa Morales family. Kaya maraming salamat, Ma'am Sita, and sa Morales family, shoutout daw po sa inyo. Sabi ni Ma'am Sita at Siato. Okay, next. At hindi rin po ito shoutout, comment lang to. Sabi ni Aura mismo, lahat magaling. Ngayon ko lang nakita ang Cheryl. Iba rin mga kombinasyon ng hataw niya. Ang galing, Mr. Hill. Yung mga videos po ba ni Rosnek at yung Tita Lens, mga dati pang gigs yun? Kayo ba talagang exclusive vlogger nila ngayon? Nakakalito. Your assistance to Morales family is really great. May God bless you all. Ayan, anuhin ko lang anuhin lang natin yung comment ni Aura mismo. Hindi ko alam kung girl siya o boy. Kasi ang niya, Aura mismo. Ayan, parang Aura mismo. Unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa iyong comment. At yung tungkol po doon sa tinatanong nyo kung ano ba yan, yung latest yung kanilang mga pinupost na videos. Hindi ko po alam kasi hindi ko po nakikita yung kanilang mga channel. Hindi ko rin kasi po ugali yung mag-view ng mag-view ng channel ng ibang mga vlogger. Maliban lang pagka nakaano talaga sa akin, yung naka-subscribe ako sa kanila, talaga po view ko lagi talaga yan. At hindi ako nag-i-skip dun sa mga ads ng kanilang mga videos. Pero yung tungkol kay Rosnek, dati kasama namin to sa Manila Vloggers Kasi Tita Len, hindi Tita Len show, Tita Len. Pero tingnan niyo po kasi sa mga ako bilang pag ako nag-upload kasi ng mga videos, yung mga videos ko nilalagyan ko po ng location, ng date, saka ng time. So makikita nyo doon kung updated ba yung date ng videos o hindi. Ngayon kung walang date, yung iba kasi hindi naman sila naglalagyan ng date. Kaya nasa inyo na lang po yan kung makikita nyo updated yung videos o hindi. Pero kung talagang fans kayo ng mga batang drummer, either updated yan or mga previous videos, pwede nyo pong panoorin to show support doon sa dalawang batang drummer, okay? So maraming rasa at saka hindi isa pa po, hindi po ako ang exclusive vlogger ng nila Ma'am Emma at saka ni Sir Eddie, kundi ako nabigyan lang po ng pribileho. Yan, nabigyan po ako ng pribileho ng nila Sir Eddie at Ma'am Emma na tuwing may gig sila, nalalaman ko, pinapaalam ko sa akin. So, napupuntahan ko at nagkakaroon po ako ng chance na makapag-video doon sa mga gigs nila. Kaya kung wala naman po akong hindi naman ako makapunta roon, nagsishare po sa akin ng mga video clips si Ma'am Emma. So, yun, nakakapag-post po ako sa aking channel ng updated na mga gigs nila. Kung hindi po updated yung gigs nila na ipinupost ko, wala pa akong nilalagay doon na date. So, malalaman nyo po pagka updated yung pinupost kong mga video, may nakalagay po yan na date. Okay? So, maraming salamat po, Ma'am Aura mismo. Yan, thank you. At yan lang, hanggang dito lang po yung ating pa-shoutout. Muli po, gusto ko pong pasalamatan yung lahat po ng ating naging mga sponsors. Yan. Sila, tulad ng sinabi ko kanina, sila Sir Vladis TV Official Vlog, TGVTG, si Sir Hernan Porteo, si Ma'am Generous ng Japan, si Ma'am Fairy Godmother ng Italy, yan. Tapos si Ma'am Ma'am Oda 2524 ng Germany, si Ma'am Heart ng Australia, at syempre ang ating
kumbaga resident sponsor si Ma'am Julie Martinez ng Kuwaitaw. Sa inyong lahat po, maraming salamat po. At syempre, thank you po sa aking mga subscriber, mga viewers, dahil sa tulong niyo po ako po'y 14,000 and counting na ang aking subscription sa account. So maraming salamat po. Muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Laging nagsasabi na naway pagpala ng bawat sa atin at bigyan ng kalakasan ng ating mga pangatawan at kaisipan at ilayo ang bawat sa atin sa anong pamang kapahamakan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos Mabalos!